What's up mga kamoto, welcome back sa ating channel. Bali, ang content na gagawin natin ngayon guys ay tungkol sa electrical wiring. So sa ngayon guys ay ituturo ko sa inyo kung paano mag-install ng basic wiring ng isang ilaw at isang switch. So yan muna ang unahin nating gagawin guys, kaya samahan nyo ko. So ito nga ang mga gamit, materials na ating gagamitin. Isang receptacle 4x4, isang switch with plate, yan 1 gun, isang bulb, tsaka dalawang kulay ng wire para madaling ituro, tsaka breaker. So ngayon guys ay una nating gagawin is i-connect muna natin itong wire sa ating receptacle. Guys, tsaka yung isa naman na kulay. Ngayon guys, i-screw natin muna dito para hindi siya gumagalaw. So ngayon guys, nakikabit na natin yung receptacle. Then para madali nyong maintindihan ay ganito ang gagawin natin guys. Kakabit muna natin sa breaker yung dalawang linya para sa ating ilaw. So ayan guys, naikabit na natin yung wire sa ating breaker. So papakita natin sa inyo lang mas malinaw. Yan guys, nakabit na. So susubukan natin tong itaas. Yan guys, umilaw siya. So ngayon, para hindi kayo mahirapan, lalagyan natin to ng switch. Bali, puputulin natin yung isang linya. Yan guys, so wala na siya. Ngayon, para safe tayo sa pag-wiring, patayin muna natin. Then, saka natin ikakabit yung ating switch. So, ayan guys, naikabit na natin. Yan. So, subukan nating paganahin. Yan guys. So, ganyan lang po kadali mag-wiring ng isang ilaw at switch. So, ayan guys, ganun lang po kadali mag-wiring ng ilaw at switch. Basta lagi nyo pong tatandaan, yung isang linya ng supply ay pupunta sa ilaw at yung isa ay papunta lagi sa switch para hindi sila nagsasalubong. So maglagay ka na lang ng isa pang wire galing sa ilaw papuntang switch, yun ang tinatawag na return. So ganun lang po kadali guys. Ingat pa rin po tayo dahil hindi po biro ang kuryente. So sana ay nakatulong sa inyo. Hanggang sa mga sunod nating video guys, maraming salamat. Bye bye.